Fight! 1, 2, 3! Fight! Walang init ha. Sila ba natin yung mainit? Sa inyo, tatanggalin ko kayo pag may ulo nyo. Sila ba natin? Doon na yung bola nila. Ilang na bang? 1 point. Game. Top shot. Balik na! Tira na. 10 seconds. Oo, kwarja! Itong, ano ba, habulin mo na yun! Ikaw ang kumuha, habulin mo na! Lapit mo, pare! Yes! Yan! Yan sabi ko! Okay.